Masama ang masama. Sa tingin ko, sila ba dapat na maging national hero? Si Rizal mangarap ba tayo ng bakit? Kasi nag-sacrifice para sa bayan. Kasi para save yung Rizal daw. Okay. So, di ba iniisip mo si Rizal? Bakit iniisip mo ni Bonifacio? Di ba si Bonifacio naman yung naglaban naman siya talaga? At saka, di ba? Naglalabanan pa rin naman sila. Nung namatay rin naman si Rizal, nalaban pa rin naman siya yung pagiging presidente. Nagpipili na nila kung sino nga dapat maging presidente. Di ba si Emilio Aguinaldo lang o si Bonifacio? Oo, si Bonifacio na parang nakidolo niya si Rizal. Pero si Bonifacio naman ang nag-insight para gawin siyang nag-insight ng mga Pilipino para lumaban. Kasi lang, mga Amerikano ang nagsabi na si Rizal dapat gawin national hero kasi ang ginawa niya, hindi siya madakas o ginagamit by force. Kaya ginawa siyang kasi hero para parang sabihin passive yung pagiging towards peace. Kasi kung ginawa nilang si Bonifacio, ginawa siyang national hero, baka maka-incite yung mga tao para mag-rebel. Kasi si Aguinaldo lumalaban sa kanila. So yung rason bakit as national hero si Rizal, hindi dahil pinili natin, pinili siya ng American occupation. Hindi naman siya papasok. Ano lang, naniwala pa kayo sa Wait lang, Jasmine, pero ano paano ako? Hindi ko sunod. Sa tingin mo ba, sino dapat maging national hero natin? Si Rizal o si Bonifacio? Itong konting kaalaman lang. Yung si Bonifacio kasi, iba yung paraan niya ng pag-propose ng peace. Yung paraan niya kasi, revolution. Pero Rizal, iniisip nila na peace o win na pagsusulat sila. Pero sa totoo, yung malalaman mo sa pag-aaral ng Rizal is, hindi naman niya talaga gusto talaga peace. Gusto niya talaga coexistence. Iba coexistence sa peace kung ganun. Kasi Bonifacio gusto ipaalis lahat ng mga Espanyol. Pero si Rizal gusto niya mag-coexistence. Nung namatay si Rizal, inisip ng mga American, di ba, American occupation, nag-occupy sila noong 1980 something. So, sinabi nila, sino pwede natin gawin national hero para kunwari na kampi natin ng Pilipinas. Sabi, hindi natin si Rizal kasi hindi siya lumalaban. Kasi si Emilio Aguinaldo, nag-rebel siya, tsaka magaling talaga mag-rebel din na yun. So kung ginamit nila si Bonifacio as the national hero, baka mag-insight lang yun. Hindi katulad ni Rizal na lagi siya, ginagamit niya yung pen, at saka nagsusulat-sulat lang siya, hindi siya talaga naglalabanan gano'n. So, sino sa tingin mo, si Rizal pa rin ba dapat kasi Bonifacio. sino sa tingin mo dapat maging national hero natin? Si Rizal o si Bonifacio? Bakit?
medyo... Alam mo ba na, sa paningin ko, dapat si Bonifacio naging hero kasi yung ginawa niya kasi more active siya kaysa kay Rizal. Di ba nagsusulat-sulat ng si Rizal? At saka, hindi pa na kay Bonifacio, maano siya. Si Bonifacio, nag-acto siya, nag-rebelde siya. Nakalaban talaga yung government para ipakalsik sila. Magawa sila ng mga government. At saka, alam mo ba si Rizal, pinili talaga yung US occupation para lang magkalma yung mga tao. Kung pinili nila si Bonifacio, baka magka-incite sila ng rebellion dahil sa kanya. Kasi di ba, sobrang passive niya. At saka si Rizal, ayaw niya muna magkaroon ng revolution. Hindi pa kaya. Ang gusto niya kasi, coexistence, ibang coexistence sa pagtataboy sa mga government. Nung nagsusunod-sunod siya ng letters, hindi siya for umalis-alis ng mga Spanyol. Ang sabi niya, pwede pa tayo imbis na so, sabi, dapat lang si Bonifacio kasi more, more pro siya. Dapat hindi naman sure naglalaban ako. Para so, sino sa tingin mo? So, patingin po ako, sino sa tingin mo dapat ng national hero? Ay, okay. Ilan na kami? Isipin mo na. Ben. Ayun mga hindi ko alam para Hindi ako bibili pa. Wala ka kasama. Samahan ko lang ako. Samahan ko lang. Dami ako kasama. Gusto mo mag-ende tayo dito, di ba? Eh, mga kasama ka naman natin. Ayaw mas mga Pero sa totoo ng sinisal, ayaw hindi ako sa akin naman talagang i-alis yung government sa anything. Ang gusto niya kasi magpo-coexist kasi. Iba malaking minsan kay patabuyin sila. Yung sabi niya sa kay Rizal na dapat magsama-sama tayo para kahit under tayo at para sa inyo, hindi na tayo kasi sa pagpunin siya dahil yung parang sa yung may Bonifacio kasi nagtatabi niya ang government. At saka si Rizal, ginawa siya national hero kasi sinabi ng Amerikano na gawin na lang siya national hero kasi sa nangyayari insurgency sa si Emilio Aguinaldo yung lumalaban. So kung ano nangyari talaga national hero nila si Bonifacio. Tayo lang ba yung jet? Tayo lang. Nangyari doon, parang magkakaroon ng rival. I mean, mas gagrabe ang insurgency. So inisip nila, dapat kalmado yung hero nila para kalmado din sila. Parang Kayo, lahat naman kayo pari. Ang nag-game kayo, syempre doon. nagsasabi sila kung Patayo, eh, nandun na nga tayo. paano sila lumaban.